Kuha ako ng tubig. Hindi ko ang tubig. Napakahangin pa. Lahat ng mga alaga ako at holiday ngayon dito. Saudi holiday. Kaya wala na matigil ang mga utos. Init ang hangin. Grabe. Masakit sa mukha ng init. Grabe, sunog na mukha ko. Sunog na nga. Sunog pala. This basura. Dali. Ang basura yan. Tatapon muna. Labas ang dilim. Kahit nagugutom ka na, ako, sanay na ako kape. Sanay na rin ako ng kahit gutom. Wala nang makain. Talaga nagkakape na lang ako. Ganun talaga buhay. Wala ka sa Pilipinas. Andito ako sa ibang bansa. Siyempre, kung anong meron sa kanila, yun lang, kakainin mo. Hindi ka naman pwedeng magreklamo na bakit ganyan lang yung pagkain. So, napagsak. Malaki naman kasi siya. Haba. Parang muna sa atin. Pero sa atin muna kasi dito haba. Kaya okay na rin. Parang nagmano ka nito. Kaya na rin niya kasi ito na. Dito tayo tatapa. Tapos, sorry. Bago matapos, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and share and likes na rin po. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Hit notification bell para updated po kayo sa aking mga gagawing video at i-upload na video. Yun po. Maraming salamat po sa nag-subscribe. God bless po. Maging maayos po tayong lahat. Salamat. Bye-bye.